Gawa tayo ng burger patties at masarap na dressing. Yummy oh, nagme-melt ang cheese. Simulan na natin. Sa isang large bowl, pagsamahin ang ground beef, egg, breadcrumbs, evaporated milk, Worcestershire sauce, garlic powder, and cayenne pepper. I-mix na mabuti, then form the mixture into 8 hamburger patties. So gumamit ako dito ng molde para madali. So kung hindi nyo palulutuin ang mga patties nyo, ilagay nyo lang siya sa zip bag and then ilagay nyo lang sa freezer or sa refrigerator. So ang ginawa ko lang, nilagyan ko ulit ng isa pang parchment paper para hindi siya magdikit. So sa pagluto naman, lagay nyo lang ng konting oil ang inyong grill or griddle. Make sure lang na mainit na ito bago nyo ilagay ang inyong hamburger patties. Sa size ng patties na ginawa ko, I cook it for about 3 minutes each side. So wag niyong i-overcook guys or else it will be dry. So sa 30 seconds na natitira sa time natin, idinagdag na rin natin ang cheese. And yun nga, iniinit na rin natin ang mga burger buns. Pwede natin i-arrange. Siyempre, mas masarap kung lalagyan natin ng dressing. I will add the recipe later. So, lagay nyo na yung burger nyo with cheese. Then, ang tomato. Onion. Lettuce. At siyempre, meron ulit dressing sa pang-ibabaw na bun. O, ayan, meron na kayong homemade burger. Hindi na kayo bibili. So, ganoon din kung mismong grill ang gagamitin ninyo. This batch, nilagyan namin ng pineapple. Ayan, Jollibee Aloha inspired. Para naman sa burger dressing recipe, pinagsama ko lang ang mayonnaise, barbecue sauce, ketchup, pickle relish, Worcestershire sauce, garlic powder, onion powder, salt and pepper. Pwede nyo rin lagyan ng half teaspoon ng Dijon mustard if you like. Mix well and that's it.